Hi guys, welcome to our channel. Today magluluto tayo ng labong. Adobong labong, pansit kawayan. So ito, pinapakuluan ko na para lumambot. Yan. Then naganda na rin ako ng rekado, panggisa. So hintayin na lang natin lumambot. Saka natin lulutuin. Right? So yun, lumambot na. Yan. Ito yung igigisa natin. Bale, hinati ko para may ulam mamayang hapon. Gagawin dinengdeng. Pero ito gagawin na igigisa natin. Adobo. Pansit kawayan. Now, gigisa na tayo. Papainit na tayo ng mantika. Yeah. Dahil, no? Abong. At sarap. Hindi, bisa. Ay. Balik kantong mo ka kanya niyo. Ligod. Ay, nilagyo di ka. Nagluto. Okay. Yan, isa. Kasi naggatid dulo. Yan, igisa na tayo. Alright. Maglalagay na rin pala tayo ng paminta. So, konti lang. Alright. Lalagay tayo ng konting soy. Alright, pwede na. Ito na. Alright. Yan. Manganan. Sarap. Lima.
Mm.